At Lisa, Ate Lisa. Ganda. Gigo. 안녕하세요. 나는 코들이 karon sa Korea sa Jojo Island. North or south? North. Nako sa West karon kay nag-away ang North ug South. Ako diri, kauban ako sa Tilisa. Blackpink in your area. Siya sa Lisa. Lisa, kumusta na ka? Okay na, sir. Kumusta mo paglimpyo-limpyo diri sa lugar? Okay na, sir. Kung wala daw ka nagsamok-samok, okay daw ka ayun. Nako diri karon kay gikan ko Korea. Actually, pagatuon ako diri, ako nag-expect na makaduog ko diri sa imo ba. Dugkan ako nagitani mo kay nawala man ka sa Blackpink. Di ba ikaw si Lisa? Lisa. Si Lisa na kunan? Oh, at mangutan ako. Pila nakakatuig diri nagatrabaho? 3 years, sir. Wala pa ning Wala pa ning kaning balay-balay diri. wala pang heels. Oy, gwapo kayo. Siya nagtukod ani actually. Pwede na ba may makastay diri? Hindi, sir. Depende. Kung na kay pangbayad. Ay, nindot ka sa katanan. Ipakita na ko sa inyo ha, kay dagkat kita na nga dito diri ba. Mao na siya rin Tower Burger. Pero, Ano? mao Tower Burger kay na diri ang pick up time. Pero okay pasok. Siya ang Tower Burger. Siya nagbuhat sa Tower Burger. Ay, grabe ka nindot. Ang siba sultiri mo na sa taas, ma'am. Okay kayo. Okay kayo. Grabe kayo. Taas kayong pine tree, oh. Post at your wrist, I know. Nakabuta rin, post at your wrist. Cool ba kayo? Mahugmak ka. Milabot ko mahugmak ko rin. Basta ka nakabuta na post at your wrist. Grabe kayo. Itor ka mo ha, kayo masulit ka. Nako'y amigo diri atong interviewon. Mao na siya si... Hi kuya. Hindi malani mo. Si Junre, si Junre. Junre, unsay masulti nimo iriya? Nganong tugnaw kayo? Mao ba? Grabe. Junre, ikaw ulo sa kuha. Unsay masulti nimo? Nganong wala ni kawas ang Sea of Clouds karon? Okay, hangin diri. Gusto kay hangin. Sala pa na mo kuya. Ang hangin ang kasi grabe ko sala niyo sa hangin ba mo nawagtang ang Sea of Clouds. Grabe lagi kung pagkabi kusog kayo. Grabe kayong karang ulog ang mga puno. Oy, di basta. Pakita na ko sa inyo ang Sea of Clouds. Pero ato sang interviewon, kauban ako karon basketball player. Basketball play. Wala. Mo kay la? Unsa mo? Kauban ako foreigner karon. Foreigner. Ay, mo ni siya. Okay la? Piolo. LeBron James. Ay, Lebron. LeBron James, kumusta na yung stay na rin, LeBron? Unsay mo sulti rin sa stay ni mo rin sa Jojo Island? Gwapo kayo. Nindot kayo. English mo to, quiz. English di ba si Lebron? Nagkalisod ka din. Naglisod siya. Maglisod tag in English diri. Bisaya, si Lebron. Mo na siya diri karon. Uy, kumusta naman yung Black Panther, Lebron? Grabe, gikagit siya. Para gikagit mo siguro, gikit-kit na yung panit. Pamahin ka si Lebron na nindot ka dito. Sige kuya, una lang kuya. Dili man lagi Lebron ang tawag siya ha. Ano saan itawag sa'yo? Rap. Rap? Wrong scent. Hindi ko si Lebron. Ito prank mo na ni. Ay, pailala lang ito ng kauban na ito isa. Isa man eh, Ano Blackpink po na eh. Dili, gikan din siya sa Korea food. Katong K-pop. Jungkook. Si Jungkook. Si Jungkook. Nga ba? Si Jungkook. Mo na siya nandun sa BTS. Si Jungkook. Kung sino sulti mo na nakadiri Jungkook. Oh, lipan kay Korea. Ay, Koreano dyan ba? Koreano. Ay, gawas ng kolo. Uri, kawasok siya. Nigawas ang pare. Ikaw ang pare. Pakita na tong Sea of Clouds. Ang videographer na mo, malukso siya. Ano, tagma? Nadagma. Nadagma. Ay, Dara, thank you kayo. Ay, 4 minutes. Salamat. 4 minutes.